Di na majukob. Sunati mo mo. Op, di mo alam. Baliktarin mo yon para malaman mo kung sino matalino. Bobo? Tumpak. Sino nga ng bobo? Hay, buhay. Bakit kaya hindi ako magustuhan ni Baak? Naman nga tati problema na ato yun. Ay na po, datao pa ti maulawan. Kuya Deng, kanina ka pa palakad-lakad dyan ah. Ano ba iniisip mo dyan, Adeng? Ah, wala ate. Anong wala? Kanina pa kita pinagmamastan. May problema ka ba? Wala naman ate. Anong wala? Sabihin mo sa akin, baka makatulong ako. Wala talaga ate. Weh. Huwag mo na akong isipin. Baka maapektuhan pa yung pinagbubuntis mo. Sige, bahala ka kung ayaw mo sabihin. Diyan ka na nga. Hay, Baak. Baak na lang palagi. Pa yan. Ako, Andres. At tama na yaman eh. Ito na ang babalin takot. Yung gagang balay. Giling. Ano mo nga kaya nga patalawin, Andres? Ukis si Sabam. Muna pa yung mapatalaw ni bagat ko kisusuna. Hay, nandito na naman si Torpe. Sa ate mo, anong ginagawa? Hoy! Sabi ko, anong ginagawa na ate mo? Damit lang tultuling na, Andres. Pada na ni Apong nang ngapalaig. Di ako bingi. Nasa loob si ate. Andres, madinsa ah. Buhay bayag sa natin balayo, sumungsungit mitay. Supaya ba? Ate mo na pa ni bagat ko. Para naman kayong mga ibon kung magsalita dyan. Poker. Yeah, you're right, ba? Huwag kayong mag-English. Hindi nyo naman bagay kapag hahalataan kayo. Makauyaw mit, Andres. Kas lalang na line mo mag-English. Supaya ba? Bakit ikaw marunong ka bang mag-English? Of course. Anong course mo? BS? Ano nga bis ba? Of course yung sinasabi ko. Of course naman yung sinabi nyo. Stipot ka lang dito, Andres. Anong course mo? BS? Oo, BS ang course ko. Bachelor of Science. Andres, mutaling lang ngayon. BS, Bachelor of Science. Taling mo. Katama lang mo din baga na. Ayun na, parehas kayo nga mali. BS, Vulcanizing Shop, Vulcanizing Shop, Vulcanizing Shop. Vulcanizing Shop. Bakit? Anong nakakatuwa eh, ma? Damo na talaga mo utalang mo ya. Kapit dati ko ha? Cross ka vulcanizing shop. Alam mo ba, gwapo ka sana kung hindi ka lang tanga. Ata, maging lalaing kanto mo. Ano ba? Paya? Paya? Sorry, mit, adi lang mit amok nga BS, Vulcanizing Shop. Sa susunod ba, huwag padalos-dalos kung mali din naman yung isasagot mo. Oh, di ikaw na yung magaling. Huh. For your information, Emma, graduating tong si Baak. We, di nga. Siya? Graduating? Oo, graduating siya. Ang course nito, IT. IT? As in, information technology? Mali. Ako mali. Eh wala naman ibang IT ah. Meron, di mo lang alam. Ano ba di IT nga pagpagam? Patay kayo pa ya. Staypot ka lang tita. IT lang kami, hindi pa yan mo. Ano ba talagang IT? Yung sinasabi mo dyan, Kuya Andres?
IT, International Tambay. Aray ko. Sabam, may isa kamay. Hinging lalaing kamay. Nakarakaro pa kinamutaling mo. Absent. Huwag na kayong magtalo, parehas lang naman kayo. Andres, si Dan sa amin eh. Pag-tripan na ito eh. Supay abak, makalalata ako na eh. Hindi ikaw nang matalino, kami nang ob-ob. Anong nakakatawa, Kuya Andres? Baak? Ano yung ob-ob? Hindi na mo yung ob. Sulat mo mo. Op, di mo alam, baliktarin mo yon para malaman mo kung sino matalino. Bobo? Tumpak. Sino nga ng bobo? Ate? Ate? Tan, nagipulong man ni Andres. Spakta man na, George. Ate? Ate? Oh, bakit, Ading? Si Kuya Andres at Baak, sinabi na bobo daw ako. Apay nga pinaganyo nga bobo na Ading ko. Lagi na lang nila ako pinagtitripan ate. Si Kayawan talaga maramid yung nasaya ata. Kapay baka suna mo tinang rugay. Paingli-inglis tumot ka, di na magamam mo. Nalalaing kami pay. That's right, Andres. Ay, let gayam. Ata tinalaeng? Lipin right, dinapem mo? Gusto gamin ay that's right na pay sinabalyampay lang. Isa baling org nga imagine na yung atok, Andres. Pumasok ka na dun sa loob, Ading. Sira lang ulo mo pag pinatulan mo sa English yung mga yan. Sige ate. Si kayo ha, ulitin nyo kay pangalan ko dagad yung bote tituba ito kinyayo. Ayos ba? Tagumpay. Dapat na. Mabalin ka, Dimit. Kinamutaling da kanya, Andres. Legit ko naman. Muta lang istril ko naman. Sige, dita ka na, Andres. Tama panak pa di talon. Kitaik nung na-reaper daddy pagay ko. Bagpay si kabaak. Mag-aapit kan. Pagpabulot kan tuman, oray duwas ako lang. Duwa sa ako lang magayam. Sige, tadawatan kan to. Adut isa ako da, gadyag reaper. Sige, salamat abak. Solid ka nga talaga. Iwi na, Andres. Duwa sa ako lang magayam. Sige, nakaw. Duwas ako? Duwas ako titid na, ang kargana. Upis sa banan, nadali na manay. Andres, duwa sa ako lang ah.